Cavite ang pinasukan ko. Ayun natin lapitan yung mga Christmas lights. Oo, kahit lang hindi ako makalapit. Dire-diretso ng mga sasakyan na so.
Ah! Aroy kabinyas dan itang dalaga gawin kita Hallelujah Kering-kering nitang buntot Hubog manabuya Bakit na-off yung ilaw ng simbahan kung kailan kinaiba-vlog? Bakit? Wrong timing ko. Ba't nyo pinatay yung ilaw ng simbahan? Di ba kayo natawag kuryente? Dapat nakasindi yan eh. Ang ganda yan pag nakasindi. Ganda ka-off. Buksan nyo po, iba-vlog ko lang sandali. Ang ganda nito. Oh God. Ito, Photo Boomski. Ay, ba't naka-off? Nagpa-vlog ako eh. Check ka lang. Ayaw. Saan bibilin ko? Gusto ko ng... Ay, shit, ang haba ng pila. Dalawang demonyo. Meron pa. Hi guys, Sige tayo. Kwento ko ba? Putan sumitang man yan. Hindi lang ko niya.
Lapito ng mga babae na aso. Babol na siya. Oh, inahabol ako lagi ng mga babae eh. Na aso nga lang. Kasi magpasko po na ka ba yun? Pero kung haliwang Hi guys, welcome to my vlog. Yes po. Bibingka lang, sir. Thank you. Ay, puto mo ba? Nagbigay transfer mo puto mo po. May magic yata yung puto mo po. May 15 pesos. Wala man yun. Pressure natin si Kuya nagluluto. Kanina pa yun na-stress sa amin, kuya. Wala daw siyang taga-sunod. The seed. Hindi mo ilang Sony. Hindi, di la Sony siya. Tingnan nga natin ang tsura ng palengking San Nicolas sa gabi. Wala na yung magtitinda ng luto ulam sa gabi. Yun yung paborito ko ng marita ko eh. Ang daming putas. Lansones. Ano kayong kilo ng lansones? Ang dami yun. Ang dami putas. Uy, AFC, dito ako ng duty. Bakit? Nang ako isa pang estudyante.